Good morning mga ka-vlogger, mga amigo. Good morning. Ayan mga amigo, samahan nyo ako sa pagbiyahe natin ngayong umaga. Bago tayo magpatuloy sa ating pagbablog, time check lang po ay alas 5:41 na ng umaga. Ayan, nanggaling na tayo sa pag-pick up ng mga kasamahan nating empleyado. Ayan, kaya ayan, magkuhan tayo, pick up tayo ng ating guest speaker sa ating seminar sa araw na ito mga amigo. Ayan, kaya maaga tayo nakabiyahe, second trip natin ito mga amigo. Umalis tayo, unang biyahe natin mga amigo, alas 4:20 tayo umalis ng umaga sa opisina. Tapos pining up natin sa Las Piñas yung isa natin kasama na. Yan mga amigo, tuloy-tuloy tayo sa ating pagka-travel o paglalakbay patungo sa may Santa Mesa, Manila. Pipikapin natin yung ating guest speaker. Kaya nasabi natin kanina, meron tayo ngayong seminar, 2 araw na seminar ito mga amigo. Kaya tayo naatasan po mag-pick up ng isang guest speaker kasi dalawa yung guest speaker natin. So, naging malapit lang naman po ba dito. At ayaw natin nalilig tayo sa appointment niya.
morning po ulit sa inyo mga amigo. Yan mga amigo, tatawid na tayo ng tulay. Pagkatapos nitong tulay, nasa Maynila na tayo. Ganyan po kalapit lang yung ating susunduin sa araw na ito sa umaga nito mga amigo. Kaya yan, from Manila, from Makati, Mandaluyong and Manila. Yan, boundary, napakalalapit lang po ng area natin ngayon. At ito, ayan, nakatawid na tayo ng tulay mga amigo. Nasa Bacood, Santa Mesa na tayo. Ayan, at dito po ay kakaliwa o doon tayo kakaliwa sa unahan sa pangalawang kalye. Ito po yung stoplight ng Bacood, Santa Mesa, Manila. Ayan, at medyo antay-antay lang po tayo ng konti at naka-red tayo. Ayan, go na tayo. At after nitong stoplight, at doon na tayo sa Lakas Street. Ayan, dito na tayo, kakaliwa na tayo dito sa may lakas ng walang kalakas-lakas mga amigo. At good morning po sa inyong lahat. At makikita nyo yung ating bibigapin nandun na sa may sa kanto ng Lakas Street at Salamisima Street dito pa rin sa Bacood, Santa Mesa, Manila mga amigo. Medyo maliwanag na kasi ang oras ay nasa 5:45 na tayo mga amigo, mag-aalas 6 na ng umaga. Pero ang usapan namin ng ating kliyente ay 6:40. Pinagahan lang po natin para naman hindi tayo nalilit sa usapan. Kailangan kasi pag mayroong kakausap na isang tao, kailangan eksakto ka sa oras or wag kang malilit kahit na paano, para naman mayroon na kanya talagang buhay mga amigo. Kaya nandito na po tayo sa Lakas Street, Santa Mesa, Manila. At maraming salamat po mga amigo. At sana paki-subscribe naman yung ating channel at paki-share na rin po kung nagustuhan niyo yung ating mga video. Maraming salamat po mga amigo at ingat po tayong lahat at welcome na po tayo ngayon sa March. At ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan po ang ating pipick upan ng ating kliyente. Salamat po.